Magandang tanghali kakabsat, kain na po tayo. Yan, ginataang tusong pilipit with kalabasa. Sige, Messenger words. Magandang tanghali kakabsat, kain na po tayo. Pero pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. O, may kain kakabsat. Unang subo para sa inyo. Paong yan. Kalabasa. Kintal. Kalabasa. Gimas ya. Wala yung sabaw na. Malapot to. Gimas. Ito yung masarap. Yan o.